Hi guys! Welcome back to my channel and i-share ko sa inyo ngayon kung paano ko ginawa itong chili garlic oil. Yan, freshly harvested itong ating mga chili from Utoy'S greenhouse. Yan, so nakapag-harvest na tayo ng siling labuyo at siling Thai or Thai chili. Ayan, so guys, kung gusto niyo mapanood ang video na to, just keep on watching. Hello guys! So, start na natin lutuin yung ating chili garlic oil and meron ako dito mga ingredients. Ang ilalagay ko sa kanya is syempre yung chili and yung garlic and meron akong oil and suka and paminta and lalagyan ko siyang konting asukal. So, yan siya. Start na natin to guys. Dito, naglagay ako ng face shield or eye shield at saka face mask kasi maanghang talaga ito at ayaw naman nating malagyan yung ating mata. Ayan. So, naghugas na rin ako ng kamay and yun, para malinis. Yan. So, dito guys, ginagrind ko or nilagay ko sa food processor yung chili kasi pag hiniwan natin ito ng mano-mano, sobrang anghang sa kamay nito. Kahit may gloves tayo, papasok pa rin yung yung anghang niya. So, yun. And baka accidentally malagay natin siya sa mata. Ayan. So, grind ko na lang siya or nilagay ko sa food processor para mas madali. Dito guys, gusto ko siyang pinuhin para at least mag-blend yung lasa niya sa oil na gagawin natin. And kung nakita nyo kanina, canola oil yung ginamit ko kasi nga, hindi available yung ating vegetable oil or olive oil. Mas masarap sana kung yun ang lalagay natin. Pero since hindi available, na lang tayo ng canola oil. Yan. So, sana hindi siya mamuo or mas ma-preserve din and yung lasa niya hindi maapektuhan. So, yun. Dito guys, nilagay ko na rin yung bawang para isa na lang din. Ayan, para magkasama na silang mai-blend yung garlic and yung chili natin. So, ang first plan ko sana dito guys, gagawin ko siyang chili garlic paste. But since wala tayong pang-dehydrate, ayun, at ayaw naman natin mag-antay ng napakatagal para ma-dehydrate yung ating garlic or yung ating chili, yan, oil na lang ang gagawin ko sa kanya. So, dito guys, lalagyan ko na siya ng oil. So, parang tinansya ko na lang, wala namang measurement ito. So, tinansya ko, mas marami ang oil dapat natin kaysa sa ating chili and garlic. So, nilagay ko na rin dito yung paminta para mag-blend na rin yung lasa niya. Pero konting-konti lang. Mamaya na lang natin i-adjust pag niluto na natin siya. So, dito guys, para mag-blend lang na maayos at mapino yung ating mixture ng chili and garlic. So, yan. Ibe-blend ko na siya dito and kung makikita nyo, nag-combine na yung bawang at yung ating chili. So, yan guys. Pinagsama ko yung ating siling labuyo again and yung ating Thai chili para mas madami yung magawa natin. Kasi iilan lang kasi yung pot or tanim natin na labuyo. So, isinama ko na siya dun sa mga harvest nating Thai chili. Yun kasi ang mas madami. So, pareho lang naman din silang maanghang and sa tingin ko naman, wala naman magiging effect sa lasa nila yun. So, ito na siya guys. Na-blend ko na siya and igigisa ko na siya mamaya sa, sa pan natin. So, dito guys, inuna ko na yung ating sugar. Bali, ang ginamit ko dito pala is brown sugar na lang para magbigay ng color doon sa ating chili garlic oil. Ayan, so, siya muna ang inuna ko para matunaw yung ating asukal at mag-caramelize siya. Ayan, so, yan muna ang ginisa natin. And then, isusunod na natin dito yung ating blended na mixture ng chili at saka ng garlic. Ayan, at iba pang ingredients. So, yan. Lang natin to. Ito toasted lang natin hanggang sa mag-blend na siya or humalo na doon sa ating oil.
Ayan. So, naka-mask pa rin ako and face shield dito kasi mahapdi sa mata kung wala tayong gamit na ganun. Dahil yung usok niya pwedeng pumunta sa mata natin at mahilam tayo sa anghang. Yun. So, yan. Mabango siya, guys. And matabang talaga yung sili na mixture natin kasi labuyo siya and Thai chili. So, parehong maanghang. And yan, eto guys, ginigisa-gisa ko lang siya at hinalo ko na siya dun sa ating asukal. Yan, na pula. Bali, siguro mga 2 to 3 tablespoon ang nilagay ko sa kanya para ma-cut down yung acidity ng ating chili. Yan, kasi maasid din siya. And alam nyo ba guys, ang chili ay good source of vitamin C. Yan, mataas ang kanyang vitamin C na makukuha sa chili. So yan, nakita nyo guys, nilagyan ko na siya ng oil. Bali, tinatansya ko lang siya. So, yun. At ginisa-gisa ko lang para hanggang mag-brown siya. Yun, doon natin malalaman na luto na. And naglagay din ako ng salt. Mga 1 teaspoon ng salt. Ayan. So, tinansya ko na lang din. Tsaka yung sakto lang na hindi maalat or hindi matamis. Yan. Yun lang ang aking portion. Pero, tansya-tansya na lang. So, trial and error. And first time ko rin naman itong ginawa. And naglagay na rin ako ng konting betchin. Ayan, para mas ma-enhance yung ating chili garlic oil. So, yun. Kasi nga, condiments to, kailangan ng medyo enhance yung ating lasa. And nag-additional na ako dito ng black pepper. So, pinong-pinong black pepper yung ginamit ko sa kanya para makadagdag sa bango or aroma nung ating chili garlic oil. So, dito guys, sinalo-halo ko lang siya and nakita nyo naglagay na ako ng suka para preservative at mas matagal yung shelf life ng ating chili garlic oil. So, hindi ko muna siya hinalo. Tapos, this time, nung pagkalagay ko sa ating suka, pinabayaan ko muna siya. At hindi ko muna siya hinalo. And this time, hinalo ko na nung alam ko na nag-evaporate na yung amoy ng suka. Kasi, may tendency na parang hindi maluto yung amoy at maging maasim yung ating chili garlic oil. So, yun. Ginamit ko yung suka para preservative dito sa ating chili garlic oil para mas matagal yung kanyang lifespan. So, mga 1 tablespoon lang yung ginamit ko rito. Yun. Para kahit hindi mo na siya ilagay sa ref, pwede siya kahit room temperature lang. Hindi siya agad-agad masisira. Pero hindi ko alam kung gaano katagal tumatagal ito, lalo na pag fresh. Kasi iba guys, ang ginagawa nila, dinidehydrate muna nila or hinahayaan muna nilang nakabilad sa araw yung mga chili bago nilang gawing ganito. Ayun. So, akin kasi, diniretso ko ng fresh nang ginawa siya since wala tayong pang-dehydrate na machine or kung ano man ang tawag doon, yan, or equipment, yan. So, fresh na lang. Ganun din naman yung lasa niya. Depende naman yun sa pagtimpla mo. Ayun. So, since first time natin and trial pa lang naman ito, titignan natin kung magiging okay yung kanyang outcome. And yes guys, kung nagustuhan nyo itong recipe natin, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel and hit the notification bell para updated ka sa mga future uploads ko. And after nito guys, papalamigin ko na lang and ita-transfer na natin dito sa kanyang lalagyan. So ito na guys, yung ating chili garlic oil. And yes guys, thank you very much again for watching my video and stay safe.